Kasalukuyan, isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paboritong kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa iprograman mangiter na dalan at saray ay sa kialinawa tang opinyon unong adliknaan na saray umbalay at saray issue yung makakaapekto at bilay kawayangan tan kanupagan na balang sinansakay liknaay babalay manangilaban at kanupagan tan kawayangan at saray umbalay kapaborito RJ Jimenez liknaay babalay narangalan Lunes hanggang Biyernes DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan liknaay babalay. Good morning, good morning, good morning. Masantos ang maabig ang morning na Friday at balang sinansakay alas 8:05 at kabwasan. Kasumpalan nyo nangalan sa programan Early in the Morning ng kapaborito Orly Navarro. Wadjala sa programan na may paruntalmat na saray putuputug tan matuan likna ay balay. Yada Speto Technical Engineer Nexon Dakal. Paulob Cantabayo, amigo yo RJ Jimenez at your service always. Petsa 7 ada bulan na Agosto 2026. Happy birthday ada si Papis. Advance happy birthday na buwas at si Buknoy dan si Danica. Morning ada si kay namin kumusta kila ada sa arayan na kaplusan ni si Mindagla so haring araw. Parap tayo dyan di stasyon na makasilang dusindag na haring araw pero wala raya portion talagan na wadtan ni so pandalumaram na tawon dyan luyag na Pangasinan. Pero ang gaman na manuran-uran na tatang tanagagi kat wala so apool yan nagagawa ditan na saya balay na manawag. Kanada barangay Pao ada saya nalatayon na impormasyon at simigapla at Task Force Alpha sa bitlan na puol ditanad balay na manawag at tungtong kuno naman si Mayor Ming Rosario at walay misa. Pero salin tayo yan napituyawan si Mayor Ming Rosario at sayan nagagawan pool ditan wadjala linya tayo Mayor Ming Rosario sir, good morning. Yes, mabigyan kapusan kapaborito RJ at si Joseph at programa yun ang tanyang kapusan. So ako pa po may first Friday mass devotion may in Tawal Meday nagsisilid na kaya nangagawan pool natin ongoing sobra medyo mangka
inelevate na na BFP the Task Force Alpha. Mhm. So, sitwasyon natin sa Bali na Manawag. Inertan na particular, Mayor, Jad? So particularly dyan, Barangay Pao, may sampot area ng Barangay Pao going to Lipit Sur. Mhm. Ay may early as sa suspicion namin around 2:30 at Camposan. At the Monthly Club may apoy. At sa pabrika na kandila may. So katubay sa kaya challenge natin, siyempre may paraffin wax na hanggang tayo na oras Mhm. Medyo mangkatsap si Mayor. Aha. So, kumusta responde Mayor na saray firefighter sa'yo, aray bombero? Tagupan actually Lingayen, Urdaneta, mga dalawa dyan. Category 4 talagang expected na more than 20 lang tampol at nanintang-tani expected additional alamot fire trucks so narap dyan Bali na Manawag. So sobra 4 oras lang as I mentioned earlier. So ay po Buyagawan doon may apoy. So may among tumay makangkarian at save mo at pero wala sa kaya truck kaya hindi magdala na ipaway kato wala sa kaya truck kaya damay suman but well luckily ang kabuya sakit mga kapaborito. Yes, considering yung mamauran natin na kumusta yung weather dito na ang kapoy uran dito, aga katulong yung uran na danayari na panasubsub na apoy Mayor. Well, katutan sa Balba. Actually, wala hindi ay aral at tayo namin ang tayo no mamauran ano talagang dubious uran wala din sinsya pagkaray kabaloy maging mapagmasid pa rin ng nandaray gagamitan arara may octopus connection o arara may natatay nanday gasol at kumot aray po lalo na natang gano'ng mamauran aliwan excuse walang kanunutan kayo ay nga people biyubiyo na kasi na apoy at mabutin category alpha at at the same time bindisyonan may balo-balon fire truck ni kaya iba dapat iman nata na bindisyonan na pari kaya rin sa blessing to sinatan kasulog di man kauna kay baton may talagang penetrator makaloob ang gano anton supusok tanang gano anton iskinita at sikaton bidang man yung makakaloob papasaan dahi tanong kanira insanday yarap di man ikarigat sa amin sa may ibuga may malag. So, until now, Mayor, wala ni apoy sarayang kaplusan na Mayor? Well, wala ni Daisat, pero contain damot la, control damot may in karakto, daray kabay na namong. So, again, so far, talagang inabot na ni Wawa, firefighters niya, at nananong nagkumad. And we thank all of them in behalf of the local government unit ng Manawag, kain pa ng nararayay BFP firefighters tayo saan man sila pag meron pong para silang magkakapatid. Our salute and our gratitude sa BFP. Dumating din actually dito ang kanilang acting provincial head ng BFP na sa under po ng ating mga firefighters po. Until the moment, hanggang ngayon po.
Hello. Okay. Thank you, Mayor. Not unless na may bilin pa kayo sa ating mga kababayan dyan sa Manawag dahil alam ko may misa kayong atindihan na Mayor. Go ahead. Yes, maraming salamat, kapaborito, RJ, at mga niya, haring araw at niya mapapayawar na. Mhm. But again, as early as before na 3 a.m. at agawa may pool, itanad barangay po, pero wagtan, meron suporta, pati MDRRMO, full force, kasama po ang PNP, at yung napakarami po na tumulong na BFP until this very moment. At kami po ay nagpapasalamat at sabi ko nga, we should learn from maski po tagulan, maski po malakas ang atin pong tulo at bagsak ng ulan ay hindi po yan magiging dahilan para po magkampante pa rin at tingnan pa rin natin ang gamit baka mag-overload o kaya pati ho itong ating mga gasol na minsan nakakalimutan po. So again, so far so good, contain naman po yung sunog pero ng ating mga more than 20 na mga fire trucks na nagtungo po dito sa bayan ng Manawag at kami po yung nagpapasalamat sa kanila. So maraming salamat, magandang umaga po, kapaborito. Pabuhay po kayo, pabuhay yung programa. Yes, thank you, Mayor Ming Rosario. Si Mayor Ming Rosario ng Manawag, Pangasinan na ating nakapanayam patungkol po dito sa nangyayaring sunog yan sa Barangay Pao, Manawag, Pangasinan na umabot na po sa Task Force Alpha. Kanya na may ibabagan na Mayor, wag mangkampante, kahit na tagulan, pwedeng sumiklab ang sunog, pagawa ay kandilatan. At syempre, agtimot latinupot, susamay nayarin na asanhin ang sunog dahil hindi pa ho tapos. Yung pong mga firefighters natin nandyan pa rin at mamaya siguro after na talagang masiguro may deklara na fire out doon malalaman kung ano yung sanhi ng sunog at kung magkano yung naging damyos dyan ho sa Barangay Pao sa paggawaan ng kandila. Pero wala man ay balon na fire truck datan ya i-bless da komunidad sa ayan kabusan. Actually, natindid misa. First Mass si Mayor Ming Rosario, First Friday Mass. Datang tanagagi kada sayay bulan na Agosto. At syempre, pinagustuhan to tayo makalay impormasyon at sayay kagawan na puol ditan at balito at Barangay Pao, Manawag, Pangasinan. So mon at manalwar tayo naynay at atang tanagagik ang gano maksilsuran at wala ratay lost connection, wala ratay man na short circuit, gasol o antutan, yan nayari na panlapuan na puol at maging maalwar tayo naynay. De 17 minutos sumpalan na alas 8 at Kabuasan. Siyempre, kalob kantabay ni amigo yo RJ Jimenez at your service always. Wala mo'y mamaya. Doon nasa tumatawag, hindi ko nasagot. Baka may public service. Anto ay gusto tumot, ipa-announce. Natuloy mo't ni, so asay abiso na siyempre sa raya so panawagan na departamento'y abiglaman nilira dasay panalwar tayo dasaray sakit yan na ala kaya rin na ala dasay tubig baha tubig ulan tatang tanagagik tanuin sindag tulatay agaw siyempre, no, unarawilaray ay so bagyo, agaylay in terdan perwisyo, At balang sinansakay, lola jad luyag tayon Pangasinan, ipigay agaw.
halos ay weekdays ang gapo. Talagan na wala tayo da kaabungan, iray estudyante tayo, iray eskwela. Ang gapoy klase. Kanyan sa kisimbalamot, so abalang na rin pangasol na kakabatan. Pero lantes ay pasakbay na saya DOH, Departamento na Abiglaman. At saya so bantayan tiray anak tayo. Lalo nun yan medyo imban niyang tulay panaon, mansubside lay danom, wala rin pitek-pitek. Ay nakaw, ano aratan at walay bakterya. Ayat panunot labat. Although kada panahon na mamauran at ayaw matlaso panawagan na sa Departamento'y Abiglaman, ipapanunot tayo lamang. Nagyura pan sasakit-sakatan, nagyura pan gagalawin, iray anak yun, itana da saray pitek, ya porsyon, tawatan ira nakapaket, so saray bakterya. Ganyan na panatilihin ang kalinisan, o agaw tulay, manlinis tayo, kalanirate stagnant niya danom, tapyano agapan na ubungan na saray aguyat, ya walay sakit, yan ayarin na alayay, dinggit na leptospirosis da saray ututot. Nako, kalinisan lang ang tanging sandata para malabanan natin ang mga ganitong sakit. Kaya no walay man sakit at pamilya, talagang aburido ka, ay sosilis. Morning kaya insan na Philly at Ray dyan sa Kanawalan. Palaging nakikinig yan, Eco Family dyan sa Kalasyaw. Sa mga taga-Barangay Baritaw, Manawag Pangasinan, good morning. At dyan sa bayan po ng San Fabian, dyan sa Malimgas Public Market, dyan sa Barangay Dinalawan, Barangay Ambutal, yan, good morning sa inyong lahat. At sa lahat na dyan sa Lingayen Public Market, mga opisyalis natin dyan, magandang umaga maging dyan sa Bugalyon. Talagang malakas ang radyo natin dyan. At dyan sa Labrador, Pangasinan, maging dyan sa may Mapandan, Pangasinan. Salamat sa inyong pagtutok, ayan, sa lahat ng programa dito sa ating himpilan. Okay. Belated happy birthday si Abraham Soriano. Ito yung masipag na nangungubra ng small town lottery. Palagi sa bahay ito pag nagpapataya, pero kitang kita ko Abraham, yung payong mo na may parang yellow gold na may tatak na Grand 88 yung payong mo. So yun yung payong na galing sa naturang korporasyon, itong Grand 88 Gaming Corporation, na ipinamahagi ayan sa kanilang mga business partners yan, para tuloy-tuloy ang pagganap buhay, tuloy-tuloy ang pangungobra, pagpapataya ng legal na small town lottery dito sa ating lalawigang Pangasinan. At happy pa nga yung ating mga kabat kobradores dahil pagka sumasapit ang kanilang birthday, merong hinihipan na cake yan, at mayroong pang cash na binibigay. Yan ay pagmamahal ng Grand 88 Gaming Corporation sa kanilang mga business partners na kung ituring talagang kapamilya, kapatid ang mga naturang kabo at kobrador yan. So happy si Abraham, happy birthday sa iyo. At syempre ang pagtangkilik sa larong may puso, pwede kayong manalo, at bukod pa dyan ay nakakatulong pa tayo sa ating kapwa-tao. Yun. Sa Grand 88 Corporation ng swerte ay nandito. Sa bawat taya, pag-asa ay buo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88
PCSO sa bawat hakbang di umuung sa pagtulong sa bayan at tahanan. Kada bet ang tagumpay ay abot kamay. Big time na pa-premyo hatid sa bawat buhay ang pangarap abutin. Sa kada laro dito sa Grand 88 panali sigurado. Sa Grand 88 Corporation ang swerte ay nandito. Sa bawat taya pag-asa ay buo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88 Corporation ang swerte ay nandito. Kasama ang PCS o larong may puso. Manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Ang kapulay malami ang oras sa na programa tayo na likna ay balay. On sublayla sa programa na PEM, paninilbi ang agresibo at matapat sa bayan ng Binmalay, bayan muna bago sarili. Umpawilak dasatan niya programa jada Speto Technical Engineer Nexon Dakal jalabat DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. Say programan mangiter nadalan at saray ay sa kialinawa tang opinyon unong liknaan na saray umbali at saray issue yung makakaapekto at bilay kawayangan tan kanupagan na balang sinansakay liknaay babalay manangilaban at kanupagan tan kawayangan at saray umbali kapaborito RJ Jimenez liknaay babalay.